Basaret. Tilagip tinapalabas ni pagayam tayo nga Arnel itilawag City. Sagudahin ng surat. Dear Manong Nemy, Nemy na adari iti tao nga saan da nga napudno iti karida. Ikarida nga sika ket sikan tulang ti patpategda. Ikarida nga saan da kanto nga saksaktan. Ikarida ti langit kan naga. Nga mapay nga saan da nga matungpal di kita kari. Pudno nga tati kunada nga promises are made to be broken. Na ikari kadi nga ti kari ket na madadael uno marakrak. Saan nga matungpal, wano saan nga agtalinaed, saan nga agpaot. Abe di nga adda di kiti marakrak nga pamilya, hunat ako nata nga broken family. Abe nga adda di kiti agsisina, adda agsisina agiin na tayo. Abe nga awan iti panagkakadwa, wano panagtitimpuyog, abe nga adda di kiti mawara-wara. Kasto ka di nga talaga ti bihag, Manong Nemy. Kastoy man nga rod nga rugiyak ti amin. Nadak idin iti second year college Manong Nemy. Idin to tani ading ko nga Heidi kahit fourth year high school. Ni ading ko nga June. Uno ni June kahit nga bunso. Kada dapat lang iti first year high school Manong Nemy. Idita madlaw mi kan may matangan mi tisan aba nagkinaawatan da papake ni mama. Sana nakas idi nga naurnos. Sana nakas idi Manong Nemy nga may matmatangan mi nga da kami ti saksi iti kinasweet kinalailo ti tunggal may sa kada kami. Nga dagiti gundahoy Manong Nemy nga sami nga malipatan kan maliwayan ti agkukuyog no kasta nga bakasyon. Mapangka mag-mall, nag-shopping, mapangka ag-lunch, iti restaurant, pasarayin kang pipiknik, ag-outing. Ganang-arag-ragsak kami Manong. Nga madayta na surok nga makatawen, kasalalim mamiis, ti relasyon, tapapake ni mama. Nga timangmangag ko Manong Nemy no kasta nga agsinsinong bat da papake ni mama ket at-atapin ni mama nga da sabali nga babay ti biyag ni papa. Kura na laengen Manong Nemy nga tungpain ni papa no kasta nga pumudot bumara ti sinusik na Manong Nemy. Tapos na makita mi idi nga laylayatan ni papa ni mama. Noong amin nga tumatan ti boses ni mama Manong Nemy akas la kumarit. Tay papilit na saan matakayat nga nugutan Manong Nemy. Hindi papa. Naging Manong Nemy inot nga saan natamatan nga gununin ni mama. Ure no maladladawan nga agawit ni papa. Nga dapende kiti kondaway Manong Nemy nga saan nga agawid irita nga rabi. Iti tawin ko Manong Nemy nga 18. Wen, nadaan ako ni tinubyo. Uno nubya ako nakuma. Talalaki ak nga ron. Iso daytoy ninuba. Nagbatbata kami ti korso Manong Nemy, ikaskolaan kami siyempre. Kaya ni Maysa mahal daw Manong Nemy nga bakantemi. Kaya nawan ti klase men iti last period mi. Inawis ko iso na. Mapang kami ti mall, Manong Nemy. Kaya po pa-tiyempo ti merienda, Manong Nemy, simrek kami ti may isang food chain. Nagigtutak Manong Nemy. Idi malasin ko. Ni Papa, Arnel, sinakit kitaan. Ni Jeho, nakasangot ito nga damat kasangsango na nga nakalikod nga at idog tibuok na ang babae. Yeah.
Sino na dyan? Ni papang ko. Oh? Subsubuan na dyan kasangsango na. Sino na dyan? Imposible nga ni mamang mo. Taubing matilangan na. Gusto ti atap ni mama. Ada sa baling ang babae ti biyak ni papa. Naparada na pa eh. At dadapit ka sa public place. Ada relasyon na, siyempre, kabuta subsubuat na. Housewit naman. Di ka umapal. Una siyak sa umapal. Di mo kayo natuladan ni papang mo. Nga subsubuan na di chicks na. Well, sa anak ba't ka chicks? Alis nung tagmirenda, tapumanutan ito eh. Sige, hanggang umasideg. Kinipapag mo, tapnuan niya. Ang mga napaglibakan na, nasyakit putot na. Kasta katawa ka. Huwag nagkatawag. No, payamok. Ngano'y bagak na ito kay ni mama. Agtultuloy ti pa nagsakit tinakam ni mama. Nga masapol nga matinggar ti kasto yung haramin ti papa. Tiyak kayat nga makuna nga broken family ti pamilya mi, no ba? Tiyak kayat nga aksina da papaki ni mama. Edidom tengak di ti balay, Manong Nemy apaman nga nakasukatak. Inredik digiti notes ko, libro, kanda dumapay ka sa pulag tapno ag-review, agmasag iti leksyon ko. Iti damat ni mama, Manong Nemy, iti kusina nga madama nga agluto-luto. Digiti kakabsat ko, Manong Nemy, awang ni June. Idin to tani Heidi, Manong Nemy kata, tultulungan na ni mama. Gagayyem Arnel anak. Mabaling kaya kasilita. Siga ketsak lang. Opay kuya. Opay mo din naman ko. Dito latan. May panggaptan niya. May panggap kini papa. Abay, may panggap kini papang mo. Nakita kita. Ada kasangsangon ng amangmangan. Nagmimirianda. May isang babae. Subsubuan na. Kanya? Paoni matin ti aramin ti amayo. Karabyan na Manong Nemy napasamag matmanen ti panagapa da papa kini mama ti panang salangad ni mama kini papa. Uwan Manong Nemy. Irinto tada kami nga kakabsat nga agreprepaso kada leksyon mi nga madisturbo kami siyempre. Naman pa adada itunek ti sileda nga nalawag nga mangigmi Manong Nemy dagiti ni apipigsa nga timek da. Ako na ni mama. Agulpot ka pa lang? Mismo tayo na unang anaktan ni Arnel. Nakakita ka na kayo. Sabaya. Kat naglaka nga man yung baga nga ada nakita na nga kaing-ingas ko. Abay, ibas kadigarod ni Arnel. Tapno may panagnagan na ko mga siya tinakita na. Nga da subsubuak nga babae. Agulpot ka pa lang? Tagbindot kumapay ti anak mong inauna nga makakita makalasing keng ka. Ha? Basta awan. Awan ti kinapudno na. Awan! Ya kamaten, Almer. No kanupay nga. Darakilan na kita nakta. Kastupit araramidem. Uri sa mga nugutan amok. Madlaw ko. Kapot na bayag kan nga limamiis kanyak. Tsak magbaybayan di ba kikit? Ngam kapukadi, bumakbakitak, kan makakikita ka kadagitik, siguro, dadyan nga babae kat kasadar laing ni Heidi, baka high school student lang. Awan ti amok idideta, awan ti madingaramin ko. Makamok ka? Mapukaw ti respeto di kita napukeng ka.
Awan pa managnikyo. Ana? Awan pa managnikyo. Kad siya, madudug tiriknak. Madudug tiriknak, Elmer. Kasanong tulang araw din, no? Di tangat aramidem. Kit aramidak met. Andiyan tako nam! Ha? Nagtitinalyaw kami nga kakabsat, Manong. Aramidem met? Aramidem met, aramidak? Di inanugot mo. Aramidem met, aramidak? Kunam! Di ada! Suso, padasam nga aramidem. Papatayin ka! Papatayin kayo! Kasta ka dilatan? No ad aramid ti babae, papatayin ka kung na ti lalaki. No ad aramid ti lalaki, agdalagap kapilatan ti babae kastaltan. Sardeng ta dito yung salitanin. Tama na bumara. Habang nadyak batipilan, tiriknak kita. Sige! Aramidem! Aramidem ta makitam no niya aramidak met. Aramidem ti mangdangaran kaya. Sa bagay, Elmer. Physically, dinakpepulos pinitik. Ngimiti aramidem. Nakarkaro pa eh. Mariknak ti sakit. Isong isardeng mo tula. Isardeng mo laangan. Tama nga nagbabawi kan to. Noanyat aramidek. Isardeng mo. Manong Nemy. Nyamanten kung kunak tinakim ko. May idasig ko launay. Idi taubing kami pala nga kakabsat. Teko nakaroden nga. Nakalalailot itong galmay sa dagiti naganak ka na kami. Nakarakragsak kami as in nga nakarakragsak kami. Ilaslas to ko edi Manong Nemy nga ti pamilyami kat naragsak na ornos na talinaay. Ngam kadagituhin agduanton nga tawan nga kasto iti maspasamak. Numuna kit mangipangpangta ni mama. Ikasanon no aramidan namit. Ngam jak mamati. Nasingpet ni mama. Uno singpet kitab nga da. Manong Nemy, Diyos ko. Yung karkararag ko, kat kinunak karig di kakabsat ko. Heidi, June, tumulong kayo. May tulong tayo, kuya. Kasarita tayo ni Papa, ng ding na teraramidan na. Uno kasarita tayo ni Mama, kinibaga tayo nga baybayan na altan ni Papa. Nga saan ako mga tultuladan di mading aramid ni Papa. Mabaling kasta. Ngawawan ti sa baling aramidan tayo natin. Maging kamang kinahapod Diyos tayo amin. Nasabi ko saan nga marakrak ti pamilya tayo. Numaminsan Manong Nemy kat basla maapektaran pa iti panagbasak. Tadarig di kong daway nga ore pagpakunyan nak ni Nova nga kaya na ayat ko kat saan kong italtalag. Hey, Arnel, mapaspasama kang ka. Nova, Arnel, noon yaman ti problema sa Jabalayo, saan mo itugtugot ti eskwela? Saan mo kung maipalubos kung maapektaran ti panagbasam? Iti problema yo kada papakin ni mamang mo. Manong Nemy balaki din ta daninuba amang patpatibker ti pakinakem ko. At daninuba nga kaya nayat ko Manong Nemy nga pakarik na kitiragsak ng runano. Bagbagaan nak, ay-aywan nak, lailuan nak, medyo arokupan nak, nga takawon na nga malan na kiti lips ko. O rin ang dakam ti unag ti compound, unag ti kwarto ti klase min. Maalak ba't nukan Manong Nemy ti umisen. No datanto tagasawa, pulos, nga jak tuladan ti kasdyang aramid ni Papa. Baka kastamat ti kari ni Papang mo idi, kini mamang mo. Diba, si kamatlat nagkuna, ngay di damo kita naragsak kayo, ngayong nagbalbalo ni Papang mo. Gabot na nakakita, ito sa bali nga babae, nasulisog, rimukop ti karina, iso nga narakrak ti karina. Gasta nga talaga ti kita duma, saan to kanyak? Nuanyawan ti paramis ko kaya nga sweetheart tong palek. Na makakita nga din na mas napimpinas kami siya kalawan.
Pasari matuktok talak no ka. Kung mapantay dya kantin ka nagkuyog ta, di ba? Pas ano na masabat ng babae ka ta. Uy, surut mo pa nagkita. Kagangay lang ang krok baba ka. Gabutad dapat lang makita nga mas napimpitas kami siya. Tinasken ka siya katibat patek ko. Oo. Baka kastamat ti ko na ni papang mo. Tinasken kat agawid pahay. Tinasken kat suportaran na kayo. Di na matbabaan ti obligasyon na kada kayo. When, financially. Hana kang mabayan financially. Ngayon, nabayagan nga sa aming narik na kayong kuhan natin tungo ti may isang ama. Kaya nabayagan nga sa nga narik na ni mama ti dati-dati nga kinalailo ti may isang asawa. Ananos lang, sweetheart. Imbagbay ka na kayo. Nova, taawang problema yun. Pagkunaam, tapay, nakarkaro ka na kami. Huh? Kahit mong sangon, adamat chicks ni papang mo? Hoy, indan, nalpasanti, bakante ta ka period. Indan iti last period ta, ha? Sa tanton na mapanag-lunch. Let's go. Gamok idi Manong Nemy kat agan-agaw ni Nova. Iminagdalans kami, Manong Nemy, malmalpas kami. Napipiyapay kada kayo tani papangmot at daramid na. Arnel, ngemiti pamilyami. Ni mama, tada daramid na. What? Dagdag sang kada kami niya. Ano ka mo sawon? Ni mama, tadaramid na. Kahit mo sahod? At lalaki ni mamang mo? Kaslakas dyan. Naglukon? Nakarkarubot man kada kayo? Isorod nga ko nakarkaro pa kada kami ngamda kayo. Ay, apa yung narabid ni mamang mo? Tikas dyan. Diyan ka din na istorya kang ka? Nga ni mama ti at permanent nga trabaho na. Idento ta ni papakit pa extra. Nga basta rin may standby. Nga isutag tagibalay. Baliktad. Yeah, baliktad. Imbes ko mga ni papangmi ti breadwinner. Ngayon ni mama. Kada kayo, ni papangmo ti breadwinner, di ba? Gawin. Idadamot amin ang sapulan nyo. Gabutad siguro extra na. Nangalamat ti extra na nga babae. Kanya-kanyang problema. Di pagpintasan na awan ti panag-aapa. Haang nagap-apa da papangin ni mama. Pagkurang marunong nga daramid ni mama. Ni mamang mo. Nakitak mo na minsan. Kanina nungkot nga mismo ni mama kanya. Oh my God. Itulitan ni mga Arnel, kas na ko na ka. Problema di balay. Problema di pamilya. Saan tayo tugtugot eskwela? Tapos saan nga maepektaran di pa nagbasa ta. Ti aramidan ta, ipas nagtatagbasa. Ito natatrabaho tan, agurnong ta, and then, agpamilya tan tungaten. Agproblema tan tungaten, no pagarigan ta. Saan kagbalingan na pudno kanya. Manong Nemy daw dawat kong sapay kumata saan nga kumaro ti problema. At sabi ko Manong Nemy nagbalbalo ni papa nga sublian nati dati nga kinapudno ken kinalailo na kini mama. Ken iti pa nagngipaay na iti pamateg ken dungo na kada kami nga anak na. Ngem kimaro manong. Gawat na pasamak nga talawan na kami ni papa. Saan mi nga napasangpet ni papa iti nga rabi. Iri sumuro nga rabi. Talon na rabi. Siyempre, nagsalutsudak kini mama. Ma, anda ka din natandaran ni papa nga conference? Nag-out of town ka di? Talong nga rabi nga, saan nga si Bang Pet? Talong nga rabi, ken upat nga daw sa amin nga nakita. Pa, ma, sumangbat kay ko ma. Ano na mas pasama ka na tayo? Tinalawan na tayo ni Papangyo. What? Saan nga nagpakada ka na kayo? Siya klaing ang tinagpakadaan na.
Inamin nan. Nga da sa bali nga babae ti biyak na. Nga dadan nga napatpatik da dyan nga babae nga imiti siya. Awan ti pagdanagan nyo kano, tidad na, ti amin na masapsapul yo, iti pa nagbasa yo. Into no Lunes, at damatan pagsarkak ng trabaho. Itrabaho ko matlang ti inatal ko. Ta saan ang nagtalinaid nga plain housewife. Mistake ko, bidot ko ngamin. Ang gumat kabaybayan ti bagik ti kunak. Ang manya at maramid ko. At dakla ti unag ti balay. Mga sikaso karigiri ka sa pulan nyo. Nabayagan nga sana ka nagaruat. Nga natatisaan nga makitkita ti amayo. Nga mo gagangil ako man ti pagbadog para balay. Kung saan ko mga agsapol. Mapnek kumahat ti kas kanyak. Ang kuman na pasamak ti kastoy. Ngam dito siguro tinaikarian na ko. Katalawan na tayo ti amayo. Nangasaon awanan ti amami. Ngam saan na kayo baybayan. Saan nga kwarta ti kasapulan mi mama. Ibagam da itaken ko na. Amoy yung cellphone number na. Kasaritak ni papa. Nagrinisot kami. Arnel, tanagan mo lang ko mati mag-straight ni papang mo. Orekas dyan ti aramid ti amayo. Saan nyo ko mga ikatan ti respeto yung kengkwana. Saan kayo ko mga mangimula tigura yung kengkwana. Mama, amok, kan mariknak mo kasano ti sakit kan mariknak na ayo. Mati pagpakasik ka na kayo. Saan nyo nga tultulatin ni Papa? Please. Saan nyo kumatulatin? Timading aramid na. Ag-promise kayo, mama. Agkari kayo. Mabaling ka di? Nasimbang pa lang di panahon ko. So nga saan ko nga maramid? Kasanunod damang sulisog ka na kayo. Kasanunod ti pa nagtrabaho yo kata. Ado na kiti lalaki nga mangipakita ti interest ka na kayo. Kasanunod maamuanda nga separated kayo. Kasanunod mailiw kayo met. Kasanunod aramidan nyo mat aramid ni Papa. Ma please saan nyo aramidan data? Saan ko ma? Tadakari pala namnaman yung agsinublanan kami kini Papangyo. Numasapul na masapul ko met. Miso nga sandaktong mo pabalaw. No dumteng to tiguntaway. Nga dan tumaten sa bali nga lalaki ti biyag ko. Manong Nemy nagtultuloy ti panagdanag mi nga kakabsat iti posible. Nga panang bales ni mama iti aramidan mo no inaramid ni Papa. Manong Nemy, jakmat ka di impalubos wano ipalubos nga maapektaran ti panagbasak iti kolehyo. Ta siyempre adak idin iti third year college manong adakam idin kininuba. Imbag da ninuba Manong Nemy nga magbalbalakad kanya. Imbag ta ada isuna nga pasaray ada dagi di gondahoy may Manong Nemy nga maikangkang iti gondahoy nga aginarako. Ada gondahoy may Manong Nemy nga napaut nga panaglanang di kiti lips mi. Arnel, no ba? Kayat mo? Diyan niya. Patasin tan. Nastos ka. Nagarap ditirik na kay. Gabuti kasto yung paspasamak ka na kami. Kataan ko at problema ng suportara mo ni Papang mo ti panagadal yung atalo. Adamat ten trabaho ni mamang mo. Kat siyempre, mo ti problema yun. Ti problema, kat no bumalas ni mama. Baktakal ti problema mi. Imitita kayo. Babae pati kinatao. Kita mo, kaslawan problema ko. May baklay mo. Kat adada ko mga sikang lalaki, ti makibaklay, ti problema, ti pamilya.
So nasaan mo itulog? Saan tang itulog? Yung padasin tan. Nagpuit sini. Sa tantog check-in. Arnel ka. Ikasanunog si Puga. Hindi pa sini mo. Sa tantog kasar no makapagturpusak. Kasi ang ngaro din. Kata ito no may pasangay mo. Hindi ituloy mo tagbasa. Saan to nga pasamak tikasta? Gumatang ang tikondom. Di ka kudo takasta. Dahil ko ngaro din Arnel. Ti problema ti pamilya. Ibatim sa Balayo. No may ka dito eskwela. Awang problema. Kasta tararamidag. No may kakidin ka mabisinak. Papananda. Takinaan. Loko ka na talaga Arnel ha. Kahit mo sa iliw-liwag ti siya problema ti pamilya. Intag merienda mabisina. Kung may kan, awang kwartam siya akong tagpaala. Wen Manong Nemy. Ada idin dandari gudo at tawen sipud da awanin ni Papa di dan nami. Sipud maten nga nagtrabaho ni Mama. At siyempre, no pa nagtrabaho, pabintasan na di bagina. Gurawat mat ngusto. Tema ko na nga pang-executive nga lang. Kaya no agabay na ka Manong Nemy. Kini Heidi nga kabsat ko nga inaudi nga siya. Tas dalag kabsat nga agmanang. Kasi sino ko maharot Manong Nemy ti saan nga maguyugoy tirik na ti may isa nga lalaki para kini Mama. Kahit amuda nga awan asawa na. Tada sa bali nga kadenden na ni Papa. Kahit tao lang ni Mama Manong Nemy. No adaramid ni Papa, it's unfair ko na na. Apekid din nga jak arabidan ko na na mata. Siyempre kami Manong Nemy kaniya Nova, iti may isang food chain, iti mall. So ang mismo tinag-order Manong Nemy, kalpasan na kabayatan ng oray mi tipita oray mi Manong Nemy. Order mi kasla na sulit dagi di bukel ti matak, di makitak. Ti babae Manong Nemy nga das. Ha? Ni Mama? Sino? Ni Mama? Ayan na. DJ oh. DJ na kayo uniforme? Uy, kastat uniforme dati pisina na. Wow. Nagpindas man ni Mama mo. Kapi nga, nakalat sa bali ni Papang mo. Shhh. Sino dyan kaduha na? Kasangsango na? Lalaki? Diyos ko. Di ba kastimat man idin? Idi makita tani ni Papa nga da subsubuan na. O nangamhamat nga subsubuan da lalaki ni Mamang mo. Kasla agkaopisinan da siguro. Agkaopisinaan na. Yung nakis-isam ni Mama. Kitahim. Timakder da nga dua. Kalpasan na nakinarakop da. Oh my God. Binalas ka di matan ni Mama, ni Papa. Ohan Manong Nemy, timakder da sa da naging narakop. Iti publiko Manong Nemy. Ni Mama ngagpaiso. Dapat siya sango kanya. Kinidig nagpuligos Manong Nemy ti lalaki. Nakigtutak. Ha? Ni Papa? Ni Papang mo? Uy, ni Papa magayang din siya. Tika doon ni Mama, kit ni Papa. Kit nagsinumlianan da nga roden na nakasta. At na naging naragop da. Uno, nag-date da ka di lang. Ta, ipakita da nga. Tapos numasong batan ti salutsud mo, umasdig ka kadakwada. Mamukan na kadakwada. Nasikat girlfriend ko. Ha? Alam mo ikan? Ni Mama Manong Nemy ti muna nakadlaw kada kami, kabayatan nga masasdig kami, kat umis-isam. Insenyas na Manong Nemy kay ni Papa. Timbanyaw ni Papa. Timakder ni Papa. Oh. Kumusta Arnel anak? Pa, Ma, ni Nova, tagbalinto manugang yo. Yung maong pagnanakan nyo. Yapas ng bitagbasa, makapagretuar kami, makapagtrabaho kami nga muna sa kanto kalaysa. At tapos siguro talo nga tawan palubos na po. Ma, pa, ano ti kayo sa una ito?
Hindi pa lang ibagbaga ni papang mo nga agkita kami. Kahit na ka nang sublikan na tayo. Kasta nga persona. Abe nga, hindi kasi mangpat kumawa dago sa diya balay. Alaan nyo na kitarwatan nyo kit agsublikan sa diya. Anya ta amok, baka no agsubliak kit irikap yun diri daw. Handa kayo tapas trikan. Isogin mo na nga nagsalita kang laki ni mama. Ni mamang mo, tapos ni kasta kita libre ak nga gawid. Oo nga rin ti problema no kasta papa, mama. Pakawanan dak. Sa ditun balay, tuloy tayo ti amin. Ang dapay la klase mi. Hanggang pa lang nagbasa. Kata pa, adakan to ka din sa diya balay. Ito rabi, owen. Sa payag tagawid. Kalpasan ti office hours. Agawid akton sa diya balay. Iti balay tayo. Kasla na ungarak ka namin pinsan, Manong Nemy. Kadamkadlay ngaya, kunaklano agpaut data. Kunaklano agibales. Uno tumulad met ni mama. Kunaklano itayang git adan lalaki ni mama. Nimit gayem papa. Manong Nemy, sinilabrarami, di pa nagsinumblianan ta papaki ni mama. Nangangay kami, Manong Nemy, iti party. Kaya naipatang pikid dia nga isubot iti anniversary iti kalaysada. Adot imay, Manong Nemy, nga kakabagyan mi, gagayyem mi, nga makaamu iti istorya ti biyak mi. Ti saludsud. Dito nga taulitan nga aramidin ni papa, tikas dyan nga naramid na kuya, dinamag ni Heidi. Nakit sabi ko mata saan? Ano tayo among nga nagsinaanda ka na dyan kinadirnana? Naduktalang ka nun ni papa, nga damat kaib sa bali nga lalaki ti biyak na. Di ka linuko da ni papa. Imbaga, tanuduktalan na kasya eh. Tano saan, amangan no, nagtultulit pa nakaluko ni papa. Ay nga po, imbaglakid din na. Kasi sila tapagbit. No, nagpaut, iti panagsina da bamaki ni papa, mga no naaramid kumamat ni mama niya. Teko na tayo nga, nasa kasaysayat una ni Apo Diyos. Tapinatgan na ti kararak tayo, kakabsat ko. Makabagsin nung bilianan, dahil tinagad na kara tayo. Katawanan ti problema, katsapi ko ma, tawan to na talaga ti dumdumte nga problema. Nagturpos kami kaninova, Manong Nemy, ti kursumi, king kagbadpada kami nga nakarwar, iti panag-take me ti board. Kat siyempre, nadaan kami nga dagus, iti pagtrabahuan. Numampay sang kami ngagpadpada ti pangopisinaan. Intuloy met, Manong Nemy, dahay di kini John, ti nagbasa. Nagtultuloyan, Manong Nemy, tinaragsak, na ornos nga pamilya mi. Noan niya idi, Manong Nemy, tinararamid mi, idi nabiit pay, idi ubing kampay laang isun tinararamid mi manin. Te panagkukuyog mi nga sang pamilya nga mapan sumuknal, panagkukuyog mi nga mapan itimol, panagkukuyog mi nga mailiw kami ti baybay kading ka magpipiknik nang naroon no da okasyon no adag birthday kada kami, Manong Nemy. Nagurnong ka nagtrabaho kami, Manong Nemy, kininova naging nga nagturpos mo tayo, Manong Nemy, ni Heidi Corsona nga nursing. Sa nag-take iti board kat may san nga registered nurse ang nakastrict maten iti trabaho. Hindi, Manong Nemy, tagring di cellphone ko. Hello, pare. Sunod tayo. Ano nga naskan pa nga? Ibaga, no sinuak. Ngam amumuk ni Nova, girlfriend mo. Ada isunod to eh. Nga dakaduwa na nga lalaki. Agbinbigyan dada. Ibagag na ito eh. Tapno amum teksakbay. Amangan met hindi mo amo na malaksid kang ka kita tapay sa bali nga boyfriend tinobiyam. Sa mo ko mapatpataksen tinobiyak, saan ko apatpataksen pare. No kayat mo, umay ka ditoy, ibagak kang kano sa din no. Tinaramid ko, Manong Nemy, tinawagak ni Nova. Nasungbatan na nga sigot, yes, sweetheart.
Ayan mo. Ay, adak dito mall. Kaduwag ni Henry, may kasin. Henry, kasin? Nagaboy ta abroad. Tinawagan ang arod ka sa dagmang opisina. Iti mabalim mga pagmeriandaan. So yung may kami. Henry? May kasin. Nagabot abroad. Kahit mo makasalita? Eto'y. Hello. Hello, bayaw. Bayaw ka nung kanya. Kaya baling daw nga bayaw ka. Ang sabot na kayo tuman ka. Kanikasin ko nga. Nova nga gasawa. Bakla ka? Sorry. Bakla. Ay. Habi nga mo nga dakam dito eh. Ada nga minang itawag kanya. Kasta. Ay, nakalalisto talaga ni Damag. Bagarap na siguro nga nobyo nak ni kasin ko, no? Ngarod na kiktutak. Luabi ka kasi mo paspasamak. Anak mo paspasamak? Kasin. Ay, nabayaw. Ito mo kin Nova, nakamdag salita. Hello, sweetheart. Malagip ko lakit nga rin ini. Nakitak da papakid ti babae na. Sa nakitak da mama, nakita da mamakin ni papa. Allah, ada nang itawag kang gangadak dito. Sweetheart, datatag kagasat. Awan sa bali. Kaya nagpeso Manong Nemy, da kami tilagasawa kini Nova, talo da kita apu ko mi, ngayon sagot ni Apo Diyos, talo da kita anak mi nga apu ko da papake ni mama, ngayon sagot ni Apo Diyos kada kami. Nagasawa mater Manong Nemy ni Heidi, kasama tayo ni June, kahit naragsak ti pamilya mi, pamilyada, na nagtultuloy ang tiragsak ti tunggal may sa kada kami. Datang rot ti pagkasalita ak Manong agyaman aklauna iti anos mo nang ipasa at sabi ko ma dadamat na ibatik ng adal liwliwakan pagsalamingan ti biyag kadagiti padak nga dimngeg ken nagbuya. More power to your program. Ito nga agyaman nga pagayam mo Arnel iti Lawag City. Thank you Arnel, iting ka pa nang ibura iti pakasalitaan nyo. Kaya thank you mat kadagiti nagbuya kaya nagdangag. At tubatan ti pagkayam nyo ni Manong Nemy Ruiz, mga iba't batin rin mga oras kada kaya mga sa kapada. Babay na po.